kaliwat kanan ang pasyente nawala sa buong bansa, sa buong Metro Manila. So where are we going to put them? Ako, panawagan ko sana yung isang ahensya ng gobyerno. Bumili naman kayo ng Remdesivir. Bumili naman kayo ng Tocilizuma. Huwag lang patient na binili nyo. Direkto, kasi Sandra, to be honest, ang dami naghahanap ng Tocilizuma. Hindi lang hindi ko buo. Sabi ko lang sa inyo, alam mo, ang polisiya lang ng Maynila. Universal problem ang COVID. So it has to be approached inclusively. So kami, libre swab, di ba? Drive-through, hospital, libre. Ngayon yung damot. Itong damot na ito nakakatulong ito sa tao. Dapat ito binibili natin. Yung PPE sa hospital, di ba? Yung face shield, saka na lang. So tal, bumili ka ng bilyon-bilyon na face shield. Kung bumili ka ng 1,000 na tocilizumab at 25,000 pesos, that is only 25 million. Kapag bumili ka ng 10,000 na tocilizumab at Remdesivir, wala ka pang 200 million na yakap mo ba buong Pilipinas. So ako, sa payo ko talaga sa kanila, huwag face shield ang bilhin nyo. Tocilizumab ang bilhin ninyo. Remdesivir ang bilhin ninyo. Oxygen, makina sa ospital, ang bilhin ninyo. Yun ang kailangan ng tao. Kung talagang mahal natin ng tao, sabi nyo. Kung kayo para sa tao, sabi nyo. Kasi sigurado ako, as we speak, may infected person na naman. As we speak, meron na namang nasa severe condition. Nasa critical condition. Ito ang kailangan ng tao ngayon. Eh, isang taon na higit na tayo, wala pa kayo nabili kahit isa. Hanggang kailan? O pa sa kami, hanggang kaya namin. Dapat magkatag na sila ng ospital. Isang taon, walong buwan na, wala pa silang naitatag ng ospital. These are the things. You know? Nagulat tayo, bilyon-bilyon ang ginastusin nyo sa patient. Ano ba? Hindi. Oh. Eh, sa akin, pahirap lang sa tao yan. Gastos lang sa tao yan. Ang patient, gamitin natin sa ospital. Huwag natin i-require ang tao. Wala na nga tayo nabili na trabaho, pinagagastos pa natin ng tao. Wala namang science. Tayo na lang sa buong Pilipinas. O sa buong mundo. I mean, magaling ba tayo sa kanila? Ayun pala, bilyon-bilyon ang gagastusin natin. Sana, ako panawagan ko bilang mamamayan, bilang COVID survivor. Gamot na muna kaysa plastic. Yan ang bilhin natin. Hindi? Ito sa speech mo may sinabi ka na ano eh, na magsilbi muna tayo sa tao, hindi sa politiko. May na-experience po ba kayo sa City of Manila na kumbaga nahirapan na kayong mag-implement dahil medyo may mga galaw na yung mga chairman? Ako ang proud of my chairman. Hindi sila perfectong tao. Yung mga barangay official, kinakalawit ko yung mga masasabit ang ulo dyan. Pero generally, kaya nagtagumpay yung bakunahan dahil sa tulong ng mga barangay official. Kasi sila yung pinahila namin. Sila yung ginamit namin na kumausap sa tao. Kaya natin achieve yung objective. Which is, depende kung anong pakinggan mo, pag COMELEC, ang pinakinggan mo, 18 years old pataas, more than 70% na tayo. Pag DOH sa pinakinggan mo, 60% plus na tayo. Plus 90% plus na tayo sa first year. So, ito yung resulta ng concerted effort pag nagtulong-tulong. Kaya sa akin, kaya panawagan ko talaga sa mga barangay official, don't engage into politics. Engage with people. And that is very important.
Okay? Sure. Malapit na naman, 3 weeks ka lang yung 5 weeks. 3 weeks, o. October 1 to October 8, 5 weeks. Magbibigay ka ba ng date ng announcement? Magpapile ako talaga. Yes, announcement ko. Mag-a-announce ako, don't worry. Sir, may pagtapos ko mag-announce, magpapile ako. Araw din na yun. Malay mo. It can be a week before, it can be a few hours before, an hour before, or the same day before. Pero kasi yung batas, ngayon yata, ang rule is October 1 to 8, di ba? Excited ka, ha? Ako mo na sila. Projects muna tayo sa Gedley. Sila lang naman yun. Sir, as party president, meron ba kayong National Assembly? That's good question. National Assembly or Convention? Yes. Kayo lang, sir. Magmimit ang Meko ng Action Democratic soon. Because these are the things that we need to do as a party members, as member of the party. In fact, today, through the leadership of Vice Mayor Hany Lapuna, in our own little way, wala nang sinabi dyan. Wala nang basta ina-arrange na nila yung dapat gawin sa mga. Kasi nga, ang focus kasi namin, ang trust namin, gusto namin gamitin yung oras namin araw-araw on how to protect you, Pat, your kids, your neighbors, your family, and each and every one. Because that is our job. And it has to be done. It has to be addressed. But then again, I think maintindihan ng tao na palaunan itong September na ito, mapag-uusapan ng mga politiko. So for now, there is time to focus on the surge, 20,000 a day, sa buong Pilipinas. People are dying. At the very least na gagawin namin, unahin namin yung mga politika namin. Sabi sa inyo, ang politika ang makikinabang lang politiko. Yung mga atak, maunan na sila. Yun lang naman yun. Kasi nalang ako ngayon, ready na ba ang asensyo malilay nyo harapin itong mani? Ano? Kung sino man, pwede naman silang lumaban sa akin. Pwede naman sa Maynila. Pwede naman silang lumaban. I mean, nasabi ko nga sa inyo, this is democracy. Basta 18 anos o 23 anos pa. O, patas eh, pwede mo. Local na, party to. Data won't lie. Ano naman ang mga. Kaya nga sabi ko, yung iba nga, mga ngapo ko eh. Eto lahat. May resibo na ito pa. Awan ng Diyos. Awan ng Diyos. Pero nag-worry ka sa continuity ng projects mo? I'm sure things are in right places. Okay, next month, makikita ko kayo ulit. Bagong hospital. Ito, literal ito. This is a hospital. Permanent hospital. Mahirap sa bilang, mahirap. Step away from the hospital. What is this? Nakakita ko ng pere. Mga sininyok lang. We're building a new hospital. The 7th hospital. Kasi ito na actually ang hospital ng Maynila. Pero kasi sa temporary yun eh. That is the COVID-19 field hospital. Yun yung plan. Pero ito magkatatag tayo ng additional. No! You cannot do that. Basta ang pangako ko sa inyo, ang kompromiso ko sa inyo, tapos yung condominium, binondominium, Manila Zoo, hospital ng Manila. At tapos ngayon ba sa community, townhouse,
in less than 6 months, kasama na raw yung development. Nalyawan yung siya. Yung na talaga ang focus on trust ko naman. But to be fair to me, sir, everyone, this is the new beginning. And at mumuni-muni ko yan. Tinagarasan ko yan with all honesty. With all honesty. But for now, talaga ako. Eto, ito tayo. Ganito gagawin natin. Trabaho na siya. Thank you. Okay.